Welcome back to Ahon Serye. Last time na pag-usapan natin na ang plano ng Diyos ay i-prosper tayo, paunla rin tayo. At kung wala tayong ginagawa sa masaganang plano ng Diyos para sa atin, abay walang mangyayari. Isa sa mga hakbang para isagawa at isabuhay ang plano ng Diyos para i-prosper tayo ay ang pag i invest Sa pag-iipon at pag i invest kahit wala kang kapital ay maaaring lumago ang pera mo. Sa pamamagitan ng wastong pagbabadyat ay pwede kang magsimulang mag-invest. Ang budget ay plano kung saan ilalaan ang pera mo. Una, kwentahin muna ang kabuuan ng tatanggap na pera. Ito yung mga sahod mula sa trabaho, mga natirang kita mula sa negosyo. Pangalawa, kwentahin lahat kung saan pumupunta ang yung pera. Karamihan ng Pilipino ay may dalawang uri ng bayarin: pangangailangan at pangkagustuhan. Needs and wants. Ang mga pangangailangan ay yung mga kailangan para mabuhay ka tulad ng pagkain, bayad sa renta, tubig, load, internet, pamasahi, tulong sa pamilya, gasolina. Ang pangkagustuhan naman ay yung budget para sa travel, bagong cellphone, bagong relo, bagong damit bagong sapatos, bagong kotse. Bilang Christian nation ang bansa natin, may mga nagbibigay din ng handog para sa Diyos. Ito yung tithes and offering kung tawagin. Ayan, kapag nakwenta mo na lahat ng iyong gastusin, ay ikumpara ito sa kabuuan ng iyong natanggap na pera. Kung mas malaki ang natanggap na pera kaysa sa kabuuan ng mga gastusin, ay very good. Meron kang extra savings. At kung mas malaki naman ang gastusin, may dalawang paraan para babaan ito. Una, bawasan ang gastusin sa wants matuto tayong gawin ang tamang pagtitipid. Pangalawa, dagdagan ang kinikitang pera, maghanap ng sideline. Yan ang budget Para siyang check up ng finances mo. Mas malinaw na sa'yo yung financial status mo. Mas malinaw na sa'yo kung ano yung susunod mong hakbang. At ayan, meron ka ng budget, alam mo na kung paano ka didiskarte. Ang tanong, yan pa rin ba ang itsura ng budget mo sa susunod na mga taon? Hindi kasi meron tayong tinatawag na inflation. Ano nga ba ang inflation? Ang inflation ay ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin tulad ng pagkain, langis, damit, pamasahe. Nangyayari ito sapagkat patuloy ang pagtaas ng demand ng mga mamimili kumpara sa magagamit na supply. At patuloy rin ang pagtaas ng presyo ng produksyon. Halimbawa, para mas malinaw kung ano ang inflation, ang presyo ng Coke nung araw nung panahon pa ng lolo ko ay 50 cents. Ngayon, 50 cents pa rin ba ang presyo ng Coke? Hindi na. Wala na ngang mabibili ngayon sa halagang 50 cents lang. Ang inflation rate natin last 2023 ay 6%. At kung patuloy yan ngayong taon, ibig sabihin sa susunod na taon ang itsura ng budget mo ay madadagdagan ng 6% ang iyong mga gastusin. At dahil dyan, gusto kong i-emphasize yung importansya ng pag-iipon. Dapat nag-iipon tayo. Nagtatabi tayo para sa tatlong bagay. Savings fund, emergency fund, at ang gusto kong bigyan ng importansya, investment fund. Sa pag-iinvest pera ang magtatrabaho para sa iyo para kumita pa ng pera. Kaya mahalagang naglalaan tayo kada buwan ng perang pang-invest. Mag-invest sa mutual funds, mag-invest sa stocks na pwedeng magbigay ng return o kita sa pag-iinvest, may panlaban ka sa inflation at maaari kang yumaman. Sa katunayan, sa pag iinvest kahit wala kang minanang kayamanan ay pwede kang yumaman. Napatunayan na to sa Amerika at ayon sa study, only about 20% of Americans inherit their riches. Ibig sabihin niyan, 80% na mga naging milyonaryo ay hindi galing sa magulang, kundi dahil galing sa lolo. Joke lang! 80% ay naging milyonaryo dahil sa sariling sikap at disiplina. Paano naging milyonaryo ang mga ito? Ayon sa Washington Post, 20% of their household realized income ay napupunta sa publicly traded stocks at mutual funds. Yan ang kwento ng mga naging milyonaryo sa Amerika dahil nag-invest sila sa mutual funds at stocks at posibleng mangyari sa iyo ito. Sa pag iinvest ay posible talagang maging mayaman. At alam mo ba, pwede kang mag-invest sa mutual funds at sa US stocks kahit na sa Pilipinas ka? So paano nga ba mag-invest sa mutual funds at stocks kung saan nag invest ang mga Amerikanong ito. Yan ang pag-uusapan natin sa part 3.